Okay, Patrick. Halika na dito, Mr. Patrick Palanay. Ayan. Ayan, kumusta ka, Patrick? Okay lang, sir. Ayan, ikaw ba'y kumakanta talaga ng video? Okay. Opo, sir. Ayan, nag-practice ba? Sanay na siguro to si Patrick. Okay. Ladies and gentlemen, our first KTV contestant, Mr. Patrick Palanay. Napipilitan kahit pa sinasadya mo akong masaktan paminsan-minsan, bawat sandali na lang. Tulad mo ba akong nahihirapan, lalo't naiisip ko, di ko na kaya pa nakalimutan bawat sandali na lang. At aalis, magbabalik, at uuliting sabihin na mahalin at sambitin kahit muling masaktan. Sa pag-alis, ako'y mababalik, sana na mahal. Sa isang marikit na alaalay, pangitain kay ganda, sana nga'y pabigyan na ng tadhana bawat sandali na lang. Sumabay sa biglang pagkabahala, lumabis ang pagtatagal. Tunay na pagsintang di alintana, bawat sandali na lang. At aalis, magbabalik, at uulitin sabihin na mahalin at sambitin kahit masaktan. Sa pag-alis, ako'y magbabalik, sana na mahal. Kahit pa sinasadya mo akong masaktan paminsan-minsan, di na lang. At aalis, magbabalik, at uulitin
sabihin na mahalin Ka't sambitin kahit muling masaktan Sa pag-alis ako'y magbabalik At sana naman